Ang daming sapiring dito sa amin. Makati sa balat. Oh, ang laki ng sapiring. Sapiring? Oh. Kasi Tagalog sa sapiring. Oh, ang dami. African talisay. Yung African talisay, binabahayan ng mga sapiring. Makati sa balat. Oh. Oh, ayan. Dito sa amin, sapiring ang tawag. Parang bunga. Delikado to sa mga bata. Oh, ito matanda na. Matanda. Wag. Kung ano to? Narabas mi kaso. Walang ginasagid ah. Kunin natin. Walang ka sa pikas ba na isa o okay hapit tagid sa in. Wala kita nang isa. Oh my God. Kunin natin yung matanda. Ang hirap. Oh, nahuhulog na. Ito yung matanda. Kunin natin. Kulay brown na. Yung mga bibi. Ito po yung matanda. Ito po yung bago. Delikado po to sa mga bata. Ganito na kahoy ang mahiling nilang bayan. Yung African talisay. Oh, mandami. Sa taas. Makati po ito sa balat. Pag madapuan ka nito, ang kati.